So, meron po tayong minomonitor na dalawang bagyo, ang Tropical Depression, Bochoy at Karina. Kagabi po, ito ay naging bagyo na at nagisyo uh, nag-issue na nga po tayo ng bulletin alas 11 kagabi. Sa kasalukuyan, tama po inyong nabasa, ang T.D. Bochoy ay nasa labas na ng Philippine Area of Responsibility. Huling namata nito, 545 kilometer, kanluran po ng Iba, Zambales. At ito po ay may lakas ng hangin na 55 km per hour malapit sa gitna at pagbugso naman na umaabot hanggang 70 km per hour. Inaasahan itong kikilos pakanluran, timog-kanluran sa bilis lamang na 10 km per hour. Samantala, nasa loob pa rin po ang bagyong Karina, nasa tropical depression intensity din po ito katulad ng Butchoy at ito ay huling na mataan 510 km. Silangan, Timog Silangan ng Virac, Catanduanes. Ito po ay may lakas na hangin na 55 km per hour malapit sa gitna at pagbugso ng hangin na aabot hanggang 70 km per hour. Ito po ay inaasahang kikilos pa kanluran, tim, uh, hilagang kanluran sa bilis na 30 km per hour. So ito po ang magiging senaryo natin for respective tropical depressions. So gaya po ng aking nabanggit, alas 9 ngayong umaga, lumabas na ng Philippine Area of Responsibility ang Bagyong Butsoy. At inaasahan po, nakikilos po ito ng uh, West-Northwestward sa bilis na 10 km per hour. At inaasahan habang binabaybay po ang uh, karagatan po sa kanluran po ng ating bansa ay maging tropical storm hanggang ito po ay mag sa Hainan. China. Ngunit ito po ay wala ng banta sa ating bansa. So ang inaasahan na lamang po nga, epekto nito indirectly ay ang pag-ibayo po ng habagat dito po sa kanlurang bahagi ng Luzon. Ang susunod naman po nating uh, uh, bagyo ay ang bagyong karina na nasa loob pa rin po ng Philippine Area of Responsibility. Ito po ay uh, Inaasahan po natin na nasa 500 kilometers silangan po ng kasiguran Aurora bukas ng umaga at nasa 410 kilometers silangan naman po ng Apari Cagayan ng, uh, sa susunod po sa Monday po ng umaga at sa Tuesday na umaga po ay inaasahan na nasa 305 km silang ano po ito ng Basco Batanes. Inaasahan din po na ang bagyong Karina ay magiging tropical storm sa loob ng 12 hanggang 24 oras. Inaasahan pong lalabas ng Philippine Area of Responsibility ang nasabing bagyo by Wednesday po ng umaga. Ang karina po ay inaasahang kikilos generally northwest habang ito po ay dahan-dahang kikilos pahilaga. At uh, ito po ay tuloy-tuloy uh, po nakikilos ng pahilaga hanggang uh, simula po Monday. At ito po ay bibilis at uh, kikilos ng pahilaga, hilagang kaluran hanggang ito po ay makarating po ng uh, boundary po ng Philippine Area of Responsibility. At gaya ng nabanggit ko na nga po, Wednesday ng umaga ay makakalabas na ito ng Philippine Area of Responsibility. Ito po ay inaasahang lalakas within 24 hours into a tropical storm at uh, inaasahan din pong magtatayfun ito ng Monday ng gabi. Ano po ang inaasahan natin pagdating sa ulan? So itong bagyong Butchoy na nakalabas na ng Philippine Area of Responsibility ay wala nang direktang epekto sa bansa. Gayon din naman po ang uh, Karina ay hindi po natin inaasahang magkakaroon ng direktang epekto sa susunod na dalawang araw. Ngunit uh, inaasahan po natin na magkaroon uh, po ng mga enhancement ng Southwest Monsoon lalo na po ang bagyong Karina by Monday. At eto uh, pong Butchoy ay inaasahan po natin na meron pa rin pong uh, Uh, mahinang habagat na na-enhance dito po sa kanlurang bahagi ng Luzon. So, eto po, naglabas po kami ng advisory. Uh, eto po ang nakasaad sa aming advisory ngayong araw dahil sa botchoy. Ang habagat ay magbibigay ng katamtaman hanggang sa kung minsan ay malalakas na pagulan sa Kalayaan Islands at bukas po ay sa Zambales, Bataan at Kalayaan Islands. Pa rin po dulot na napag iba yung habagat ng Butchoy. Samantala, ang karina naman po habang ito po ay lumalakas at namamaybay po sa silangan pong karagatan ng ating bansa ay mapag-iibayo niya rin po ang habagat dito po sa nabanggitin nabang ko mga lugar, sa Monday po inaasahan po ang katamtaman hanggang sa kung minsan ay malalakas na pag-ulan sa Metro Manila, Ilocos Region, Zambales, Bataan, Batangas, Cavite, Occidental Mindoro at Northern Palawan. So, dito po sa nabanggit kong mga lugar ay asahan po ang posibleng banta ng flash floods at landslide, lalo na po kung may katamtaman hanggang sa kung minsan ay malalakas na mga pagulan. Samantala, pagdating naman po sa hangin, ay ngayon hanggang bukas ay magiging uh, Uh, magkakaroon po ng mga pagbugso ng hangin dito po sa Kalayaan Island. Samantalang sa lunes, may pagbugso rin po ng hangin sa Calabar Zone, Memaropa, Bicol Region, Western Visayas, Zambales, Bataan at Metro Manila. Inaasahan po na magkakaroon po ng direktang epekto na ang bagyong karina sa araw po ng lunes. Inaasahan po natin, itataas po ang warning signal number one dito po sa Eastern portion ng Northern Luzon at Extreme Northern Luzon, pinakamaaga po ang Sunday evening at hanggang early morning po ng Monday. Sa sea condition naman po ay nasa moderate to rough seas pa rin po. Pwede maglayag po yung ating mga kababayang mga isda. Ngunit, inaabisuhan po sila na, na kung sakali pong mag-intensify ang bagyong karina at lumakas po ang habagat, Maaring mabago po o maging maalon po ang karagatan sa susunod na mga araw.